Magre-request lang ako, can you move forward? Kasi baka mamaya mapupuno yung likod. Little bit lang. Sagad na lang natin hanggang dito sa stage. Okay, okay na, settle down na. Okay. Good morning! Pwede mo naman sino yung mga first-timer na yun ang attend? Oh, ang daming first-timer. Palapakan natin mga first-timer! At syempre, hindi makakarating yung mga first-timer kung walang nag-invite sa inyo. So, palapakan rin natin yung mga nag-invite. Okay. Now, let me introduce myself. I'm Homer Ong. I'm a biochemist by profession. So, alam niyo ba ibig sabihin biochemistry? So, yung chemistry is the chemistry. Biochemistry is chemistry of living things, no? In other words, ang focus ko is chemistry of our body, no? So, alam ko yung chemical reactions na nangyayari sa body natin. Kung may halimbawa, may kinain kayo, anong mangyayari doon sa kinain nyo, saan siya pupunta, anong chemicals na mangyayari doon, no? And kung ano man yung ininom yung medicines or anything na nakakaano sa ating katawan, alam ko ano yung effect noon. So, yun po yung background ko. And I have been conducting natural products training since 1997 pa po. So, pag sinabi natin natural products, ang ibig lang sabihin ng natural products ay mga herbal products. So, from 1997 until now, yun po ang aking major occupation po. So, in other words, medyo marami na akong alam tungkol sa mga herbal products. So, yun po yung maliit na background ko. Now, let me introduce our company. Our company is Alliance in Motion Global. O in short, tawag natin, AIM Global. AIM Global, ay, last October 26, we have celebrated our 7.5-year anniversary. So, nagkaroon na mid-year anniversary celebration. In other words, mahigit na 7.5 years na ang AIM Global. Now, imagine nyo ito. So, loob ng 7 years pa lang, AIM Global ay meron ng mahigit 800,000 distributors nationwide. Marami ba yan? Malapit na tayo maabot natin yung 1 million, no? At hindi lang po yun. Sa loob ng 7 years, AIM Global was able to create more than 800 millionaires. Kayo na kaya ang susunod na milyonaryo? Yes! Okay. So, yun. Pangalan pala, no? AIM Global. Global na tayo na yan. So, right now, we have offices in Singapore, in Hong Kong, in Taiwan, in Macau, in South Korea. And soon to open, magkakaroon na rin tayong office sa Malaysia, sa Indonesia, sa Japan, no? At hindi lang po yun, no? Meron na rin tayong office sa Dubai, sa Abu Dhabi, sa Ghana, sa Nigeria. At ang pinakamatindi, meron na rin tayong office sa Honolulu, Hawaii. Imagine nyo, pati US, pinasok na natin. And we are still growing, you know? At ito ay dahil dito sa tatlong taong ito. Unang-una, si Dr. Ed Cabantog. Siya yung ating presidente at CEO. Followed by Sir Francis, Engineer Francis Miguel, isa naman siyang electronics engineer. Siya naman yung ating Vice President for Finance. And last but not the least, of course, is Sir John Aspirin. Siya naman siyang physical therapist. Siya naman yung ating Vice President for Marketing. So, itong tatlong ito ang nagpasimuno at nagpasimula ng AIM Global. Now, AIM Global, meron tayong mga produkto. No? Yung produkto natin, hindi po tayong gumagawa. May mga partners tayo, no? Mga foreign partners na kung saan sila yung gumagawa ng produkto para sa atin. At ang pinakamalaking partner natin is yung Nature's Way. Now, Nature's Way is very popular. I guess kilala nyo yung Nature's Way. Naririnig nyo yung pangalan Nature's Way, hindi ba? Nature's Way is, in fact, the number one natural products company in the US. Sila yung number one. Wala nang tatalo sa kanila. And Nature's Way has been manufacturing natural products for almost 50 years. Imagine nyo yun. Kung umabot ka na ng 50 years, ano ibig sabihin nun? Maganda ba o pangit yung produkto mo? Maganda pa yung produkto natin, di ba? Na kung yung Nature's Way ang ating partner at siya yung susupply ng produkto sa atin, sa palagay nyo, maganda kaya ang produkto ng AIM Global? Yes! Okay, so yun po ang maliit na background ng ating company. Now, this afternoon, let's talk about something else. Let's talk about health. Mahalaga ba sa inyo kalusugan nyo? Yes. Totoo ba mahalaga sa inyo kalusugan nyo? Yes. Okay. Sorry, hindi ako naniniwala.
kung totoong mahalaga sa inyo ang kalusugan nyo, let me ask this very simple question. Kailan yung huling pagkakataon gumasto kayo para sa inyong kalusugan? When was the last time bumili man lang kayo ng Crucible o kaya Rebicon o kaya Centrum o kaya kahit na yung 150 na vitamin C at iniinom araw-araw nang sa ganun maiwasan yung magkasakit? Wala nang sumasagot. Kasi ang totoo nito, ang totoo, all throughout the world, hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo, people spend more for vanity than health. Mas gumagasto ang tao magpaporma, magpaganda kaysa kalusugan. Tama ba yon? Isipin nyo kung hindi ba totoo yan. Minsan nga, nag-iipon pa kayo ng pera para magpariban lang. Di ba? O kaya magpapamanicure, pedicure every week. O kaya bagong cellphone, bagong bag, bagong sapatos, bagong damit. No? Ano yan? Puro pamporma. Di ba? Isipin nyo ito. Yung Avon, kung may distributor ng Avon dito, sorry lang po. Hindi ba palagi kayong abonado? Hindi, totoo yun. No? Tanungin yung mga distributor ng Avon. Palagi abonado yun. But still, Avon is the number one direct selling company in the Philippines. Bakit? What are they selling? Beauty products. Di ba? Kaya yun yung katotohanan. People spend more for vanity than health. Napapansin lang natin ang ating kalusugan pag may sakit ka na. Right? Tama ba? O, eh, pag may sakit ka ba, kalusugan pa ba yun? Hindi na. May sakit ka na eh. Right? So, tingnan nyo. What are the top three killers na yun? Ang unang-unang sa top three is cardiovascular disease. Sakit sa puso. Ito ay sa buong mundo, hindi lang po sa Pilipinas. Sa buong mundo, no? Number one is cardiovascular disease. Ang number two, of course, is diabetes. Tingnan nyo yung diabetes, no? Grabe, no? And last, sa top three, is cancer. Now, tingnan nyo yung cancer na yan. Now, let me ask you. Dito sa kwartong ito, pwede po malaman kung sino dito yung may kakilala o yung may kamag-anak o may kaibigan na merong sakit sa puso. Pwede po malaman? Oh, more than half. Nagtaas ng kamay. Second question. Sino na naman dito may kakilala, kamag-anak o kaibigan merong diabetes? How? Mas marami. Sabi ko, number 2 yung diabetes eh. O dito yata sa Metro Manila, number 1 yung diabetes. Now, look at that, no? Sa kadami-dami nagtaas ng kamay, ano ibig sabihin? Dito sa Metro Manila, marami dito may sakit sa puso at diabetic. Tama? Hindi ba kayo nagtatanong sa sarili nyo, kailan kaya ako susunod dyan? Medyo masakit lang yung tanong, ano? Pero, is there truth to that question? May katotohanan ba yung tanong na yun? Posible ba kayong susunod? Hindi ko sinabi kayo na susunod, pero posible ba? Hindi. Oh, yes. Kasi kung susundin natin ang statistics, base sa law of probability, sa kadami-dami nagtaas ng kamay, it is possible na kayo na susunod. Right? Kasi ang tendency pa ng tao, gumagaya sa kapwa. Kung anong ginagawa ng karamihan, sinusunod. Isipin nyo nga, hindi ba ganito? Minsan, kumain kayo sa Mang Inasal. Nakakain na ba kayo sa Mang Inasal? Oh, ano yung meron doon sa gitna? Hindi ba yung chicken fat? Yung chicken fat, nakita nyo, binubudbud ng tao doon sa tabi mo, yung chicken fat, ginagaya mo rin. Tama ba, Omar? Tamang-tama. Ginagawa nyo yun, di ba? Gumagaya tayo. So, yun yung nangyayari, no? Ang tendency is, gumagaya tayo, napapagaya rin tayo sa mga sakit. Are you following? Okay, so tingnan nyo. Ang sakit sa puso at diabetes, these two diseases are controllable. Kaya niyong iwasan ito? Naniniwala ba kayong kayang iwasan? Yes. It's a matter of eating the right food. Tama yung pagkain na kinakain mo. At saka, mag-e-exercise ka. Ang problema kasi, ang tendency natin na yun, wala na tayong exercise halos. Imagine nyo, dati-dati, pag ito ay isang clerk, pag may kukunin kang file, tatayo ka pa, pupunta ka pa sa filing cabinet, hahanapin. Ngayon, nasa tapat ka lang ng computer. Buong araw, nakaupo ka na lang.
ba? Even sa bahay, halos lahat dito may washing machine na. Di ba? So can you imagine, nababawas ang physical activity natin. So, ibig sabihin, ang sakit sa puso at ang diabetes, kaya nating iwasan. Right? It's up to you kung gusto nyo magbago. Right? Yung cancer, mamaya na natin pag-usapan. No? Now, imagine this. Bakit tayo nagkakasakit ng ganito? Unang-una, dahil sa maling pagkain. Pag pumipili ba kayo ng pagkain, anong klaseng pagkain ang pinipili nyo? Yung delicious po o yung nutritious? Delicious. Pakilakas po. Delicious. Yung totoo lang. Delicious. Delicious. And most delicious food are never nutritious. Right? O kung hindi ba naman totoo yung sinasabi ko, tingnan mo, pag pumunta ka sa party, lahat na masarap makikita mo, di ba? Doon sa gitna, lagyan mo ng tortang ampalaya. May kukuha ba? Meron naman, titikim lang. Di ba? Pero at the end of the day, yun yung pinakamaraming tira. And what is ampalaya? Hindi ba nutritious? And yet, that is the least of your choice. Right? Nakita niyo yan? So, yun yung preference natin. Usually, is the delicious one. Now, tingnan niyo ito. Soft drinks. Do you know how much sugar is in one can of soft drinks? One can of 12-ounce soft drinks contains around 5 tablespoons sugar. 5 kutsara. Okay? 1 tablespoon is equivalent to 15 grams of sugar. In other words, every time you consume one can of soft drinks, you're consuming 75 grams of sugar. Ganun karami. Imagine nyo yan. Now, let me give you some facts, some statistics, no? 100 years ago, ang average consumption ng isang tao ng asukal is 2 kilograms a year. 2 kilo every year for sugar. Average consumption ng isang tao, yan. Last year, base sa bagong survey, an average person consumes around 70 kilos of sugar. Ganun karami. We're talking about raw sugar. Yung asukal na hinahalo lang natin sa kape, sa whatever ginagamit natin. We're not talking about the consumption of cakes and chocolates and ice creams. Imagine nyo yan. No wonder bakit dumadami ang diabetic na yan. Right? At ito pa, the fondness for eating so much carbohydrate. Di ba? Isipin nyo, kumakain ba kayo fishball? Kumakain ba kayo ng kekiam? Ano meron doon? Carbohydrate. Harina lang yun. Hinaluan lang ng konting patis, naging fishball na. O, sino dito? Sino dito? Hindi pa nakaranas kumain ng kanin ang ulam pansit. Sino hindi pa nakaranas noon? Nag-ulam ng pansit. O, imagine nyo, carbohydrate plus carbohydrate. Asan yung sustansya doon? Puro carbohydrate. Hindi nyo, natatawa kayo, pero that is, those are facts na hindi natin napapansin. Hindi natin napapansin yun, pero ginagawa natin. Now, eto, tandaan nyo ito. Para saan ang carbohydrate? Para saan ang carbohydrate? It's for energy, okay? Yung iba kumakain mahigit 2 takal na kanin every meal. Eh, kailangan nyo ba yun? Tandaan nyo ito, ha? Yung carbohydrate na kinain nyo at hindi nyo ginamit as energy, the body converts it into fat. Ginagawa niyang taba kayong salbabida. Naglalaki yan. Yung iba, huminga malalim, tinago pa. I don't mean any offense. No? I'm just giving you facts, no? Now, ito yung gusto kong maintindihan nyo. Bakit ko sinasabi ito? Ito ang sinasabi ng pag-aaral. Study shows that if your middle, sabi nga, habang lumalaki ang bilbil, tumataas ang risk of heart disease. So, related, ang laki ng bilbil mo, tsaka sakit sa puso. So, naintindihan nyo na? Okay. So, yan. At the same time, eating so much carbohydrate leads to diabetes. Okay? Oh, ito, pangalawa pa. Masarap din, di ba? Ano meron yan? Cholesterol! Sobrang cholesterol!
Oh, ito lang, wag na lang natin sabihin yan, litson. Oh, hindi ba nagluluto kay adobo? Kay adobong manok, kay adobong baboy. Oh, yung adobo niyo lumulutang yung sebo, hindi ba? Tapos yung sebo sinasabaw sa kanin. Sarap no. Sarap no. Imagine mo kung gaano karaming gaano karaming cholesterol ang kinokonsume mo na bumabara sa ugat mo. Oh, bakit dumadami yung sakit sa puso? Dahil doon sa practice na yun na mali. Yun nga, yung chicken pot lang nga eh. Di ba? Bubudbud mo sa kanin. Imagine that. Oh, ito pa. Yung mga tinatawag natin comfort food. Comfort food. Why comfort food? Because when you eat this type of food, you feel comfortable. Have you noticed that? Pag masama loob mo, okay, may problema ka, kumain ka ng matamis, you feel good. Hindi naman nawawala problema, pero you feel better. Have you noticed that? Kasi sweet gives our body a comfortable feeling. Eh kaya yung mga tao maraming problema, kain ng kain. Napansin nyo yan? Oh, yun yung problema natin. Now, ito pa. Yung tinatawag natin mga processed food. Processed food. Now, imagine nyo ito. Ito, very common to sa buong Pilipinas. Kahit sa ang sulok ng Pilipinas, may makikita kang ganyan. Now, let me ask you. Alam nyo ba kung kailan kinatay yung hayop ginamit yan? Kaninang madaling araw, kinatay na yan. Mamayang gabi, hindi naubos may benta. Anong gagawin nila? Either tosino o longganisa. Because hindi naman pwedeng tapon yun. Tama? Tama ba? Tanong, kailan nila ibebenta yon? Kailan nila ibebenta yon? Kinabukasan. Imagine mo, may higit na 24 hours patay yung hayop. Bakit hindi siya nabubulok? Preservative. Sa tindi ng preservative, hindi kaya sirain ng mikrobyo yung karne. Oh, imagine nyo ito. Pag kinain mo yan, sa tindi ng preservative, ano kayang gagawin ng preservative niya sa bituka mo? I-preserve na rin. Di ba? No, ito ay isa pa mga processed food, yung mga dilata. No? Ngayon, ang tao, madalas ang gusto, convenience. Convenience. Madalian. Right? Mamayang gabi, pag uwi nyo, halimbawa, dumating kayo sa bahay nyo, alas 10, magluluto ka ba o magkakatay ka na ng dilata? Di ba? Kung hindi dilata, bubukas na ng Lucky Me. So, walang sustansya, right? Now, let me share with you some readings that I have. Last year, I was reading through some journal. Ito yung lumabas sa isang binabasa kong journal, no? Sabi doon sa journal na yun, children who eats hot dog every other day is more likely to develop leukemia. Sa US ito, sa US. Dito sa Pilipinas, gaano kadalas kumain ng hot dog yung anak nyo? Araw-araw. Imagine, ano meron sa hot dog? Preservative. Now, listen. Ito yung nakakabahala. Sabi ng pag-aaral, processed food is directly linked to cancer. Directly linked to cancer. Mamaya, pag-uusapan natin yung cancer. Okay? So, isipin nyo ito. Ito pa. Unhealthy lifestyle. One of the worst is this, smoking. Okay? Now, ang tao na niligari nyo, wala tayong pakialam, buhay niya yan eh, di ba? Gusto niya patayin sarili niya, that's his problem, no? Pero ito yung malungkot. Ito yung malungkot. Lumalabas sa pag-aaral na yung second-hand smoke is more dangerous to the non-smoker. Kaya yung asawa mo, naniniligari yung tabi mo, pati ikaw, magkaka-cancer din. Hindi ba parang unfair? Di ba? Ito pa, isa sa mga problema pa natin, yung mga gimmick, lasingan. No? Okay lang uminom once in a while. Pero huwag naman yung langon-lango ka, gumagapang ka na, di ba? Eh kasama dyan sa inuman yan, yung puyatan. Right? Oh. Ito pa, pollution. Imagine nyo yung pollution na ito. Can you imagine, ito itsura ng Hispania? Kikita nyo ba? Oh. Can you imagine gaano karaming usok yan? I guess, lahat tayo dito nakadaanan ng Quiapo. Tama? Lahat tayo nakadaanan ng Quiapo. Nasubukan nyo ba dumaan ng Quiapo na nakasakay lang ng jeep, yung open na jeep? Open. Have you?
Okay, na-experience niyo yan. Pag uwi niyo sa bahay, dumaan lang kayo. Hindi kayo bumaba, dumaan lang kayo. Pag uwi niyo sa bahay, pag ganyan niyo, anong kulay? Grabe, no? Can you imagine gaano karaming usok na langhap mo pag dadaan pa lang? Oh, ito pa. Yung mga tinatapon natin sa mga ilog, no? Yung mga planta. And of course, yung mga power plant. Now, imagine nyo ito. Right now, ang Philippines, meron 97 million na tao. 97. So, palagay nyo, mababawasan ba tao o madadagdagan? Pag nadadagdagan, ano mangyayari? Tumataas ang demand sa sasakyan. Nadadagdagan ang sasakyan. Tama? Ay, yung power plant, yung kuryente. Nadadagdagan yun. Mababawasan ba pollution? Hindi. Ano meron sa pollution? You want to know what is inside the pollution? May mga chemicals yun na tinatawag natin mga free radicals. Okay? Itong free radicals, these are chemicals that are very, very unstable. So in other words, pag dumikit siya sa balat mo, sinisira niya yung balat mo. Okay? Pag nalanghap mo, lahat ng dadaanan sa loob ng katawan mo, sinisira. In fact, right now, even in this room, ang dami ditong free radicals, hindi lang natin nakikita dahil masyado siya maliit. Okay? Now, hindi lang yun, no? Just to give you an idea how dangerous these free radicals are. Bumili kayo ng, yung monoblock na upuan nito, bumili kayo ng dalawa, yung isa itago mo sa kwarto, yung isa ibilad mo sa araw, alin ang unang masisira? Nakabirad sa araw, kasi outside there are more free radicals than inside the room. Kung yung plastic masisira, ano kayang ginagawa sa katawan mo? Hindi ba masisira din? Ganon siya katindi. No? Ganon siya katindi. And ulitin natin, itong free radical, this is directly the result. Ang result nito is cancer. Yun yung nagkakos ng cancer. Now, just to give you an idea, 20 years ago, ang cancer rank number 11. Panglabing isa siya. Hindi nga pumatong sa top 10 eh. 20 years ago, kanina binanggit ko na, pag ilan ang cancer? Pangatlo. Imagine nyo ito, sa loob ng 20 years, ang inakyat niya is 8. 8 ang inakyat niya. Mabagal ba? Mabilis. Mabilis yun. Given 5 years from now, can you imagine, could it be possible na yung cancer maging number 1? Possibly maging number 1 yun, right? Now, sabi natin kanina, pinag-usapan natin, sabi natin, yung sakit sa puso, yung diabetes, these are controllable. Right? Tama ba? Do you agree? Nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo magbago ng pagkain, mag-exercise. Right? Itong free radicals, can you control it? May solusyon ba tayo? May solusyon ba tayo? Yes. Ang solusyon natin, napakasimple. Ang solusyon natin ay antioxidants. Antioxidants are free radical scavenger. In other words, ano pinag-uusapan natin? Free radicals, right? Ang antioxidant, they are free radical scavenger. Ibig sabihin, hinahunting ng antioxidant yung free radical para ma-neutralize niya. Pag na-neutralize na yung free radical, makakasira pa ba yung sa ating katawan? Let me show you a very simple demonstration of what I mean. Tingnan niyo ito. Meron ako dito betadine. Ang betadine is, ang betadine ay free radical, yung iodine. Okay? Now, wag na natin pagtanong, wag nyo na itanong bakit ay free radical siya kasi magugulat kayo pag pinaliwanag ko chemistry nito. Okay? Okay. So, eto na. Nakikita nyo sa likod anong kulay? Can you see at the back? Can you see at the back? Okay. Hindi ko natatanong anong kulay. Bakit ang pahawak? Kasi minsan nagtanong ako anong kulay, may sumagaw. Emperador. Taduay na. So, eto, meron tayo ditong antioxidant. Let me show you what will happen, ha? Now, take a look. Tingnan nyo maigi. Can you see at the back? Okay, tingnan nyo, ha? Ano nangyari? Ano nangyari sa kanduay? Naging gin daw. What I showed you is, ito siya. No? Ano yung betadine? Yung iodine is a free radical. Ano yung binos ko?
antioxidant. Okay? So, ano nangyari? Na-neutralize siya. Saan ginagamit ang betadine? Sugat. So, yung iodine nandiyan pa, yung betadine, hindi siya nawala. Kaya lang na-neutralize na siya. So, ito ibuhos mo sa sugat. Wala na siyang bisa. Are you following? Naintindihan nyo? So, anong kailangan ng katawan natin? Antioxidant. Kailangan nyo ba yung antioxidant? Yes. Tanong, saan kayo kukuha antioxidant? Masyado naman kayo. Saan nyo ba? Saan kayo kukuha ng antioxidant? Hindi, mamaya pa yun. Masyado naman kayo nauuna eh. Your body, all our body produce antioxidant. Kung hindi ka gumagawa ng antioxidant, wala ka dito. Patay ka na. Kasi yung antioxidant na ginagawa ng katawan natin, yun yung depensa natin. Okay? Are you following? Yes. Pero ito yung tanong. Are you producing enough antioxidant? Kulang na kulang. Sabi ka ng World Health Organization, you need to eat at least 5 kinds of fruits and vegetables every day in order to supplement your antioxidant. Kailangan kumain ka 5 klaseng prutas, 5 klaseng gulay, araw-araw. Kaya niya bang gawin yun? Meron ba magsasabing gagawa, makakagawa nun? Meron? Okay, eto. Tanungin nyo muna ako gaano karami bago kayo sumagot. Gaano karami? Ang isang klase dapat medium size. Ganyan kalaki ang medium size. Imagine mo, repolyo, ganyan na kalaki. 5 repolyo nilang kainin mo, araw-araw, duling-duling ka na. Hindi ba kasama prutas doon? So, medyo imposible, hindi ba? Napakahirap. So, eto na. Let me introduce our first product. Ito yung ating complete phyto-energizer. Okay? Ngayon, yung binuhos ko kanina doon sa betadine is complete. Ito siya yon. Okay? Sa tingin nyo, malakas ba siya antioxidant? Yes! Malakas siya antioxidant? Yes! Okay. Bakit siya malakas siya antioxidant? Ito, okay. Meron siyang 16,000 phytochemicals. 16,000! Ang nagpasikat ng salitang phytochemicals, if you remember, yung Del Monte, referring to the pineapple sa pinya. Ang isang pinya, sabi nga, ay loaded with phytochemicals. But let me tell you this, one pineapple contains no more than 3,000 phytochemicals. Sa atin, 16,000! Marami ba? Napakarami. And when you use the word phytochemical, usually, yung phytochemical is related to antioxidant activity. So kung dumadami ang phytochemicals, lumalakas na antioxidant. So palagay niyo, malakas bang antioxidant ang complete? Yes. Malakas ba siyang antioxidant? Yes. So palagay niyo, kailangan niyo ba yung complete? Yes. Okay. Bakit siya tinawag na complete? Dahil meron siyang 29. Lahat na klaseng vitamins, lahat na klaseng minerals, nandiyan na. So yung kailangan ng katawan natin, nandiyan na lahat. At kompleto rin yung kanyang amino acid. Kaya natin siya tinawag complete kasi kompleto na lahat ng sangkap na kailangan na ating katawan. At eto, tingnan nyo yung mga fruits. We have 12 fruits, 12 vegetables, 12 mushrooms, and 14 green foods. Bilangin nyo, that's 50. Ang sabi ng World Health Organization, 5 plus 5, that's 10. Sa atin, 50. Marami ba o napakarami? Okay. At tingnan nyo ito. Eto yung mga fruits. Yung fruits natin, ang hindi ko nabanggit kanina, we use whole fruits. Buo. Kasama balat, kasama laman, kasama buto. Kaya na whole. Bakit ganun? Kasi kadalasan, ang phytochemicals nasa balat tsaka sa buto. Okay? Kaya ang ginawa natin, kinapture natin lahat. Okay? Nasubukan nyo ba kumain ng pinya kasama balat? Kakasugat-sugat ka doon. Di ba? Kaya ang ginawa natin, kinuha na natin lahat para hindi nyo nakainin yung balat. Kinuha natin, kinoncentrate natin, ginawa natin powder. Pinagsama-sama na natin. So palagay nyo, kuha ba lahat ng phytochemicals? Yes. At ito pa, whole vegetable, kasama yung stem, kasama yung ugat. Kasi kadalasan yung phytochemicals ng gulay ay nasa ugat. Okay? So nandun pa rin, na-capture pa rin natin, right? At ito, meron tayong 12 mushrooms. Now, tingnan nyo yung mushrooms na ito. If you want, you can copy the name. O, tanungin nyo yung mga nag-invite sa inyo, yung mga teams na ito. At dalhin nyo yung mga pangalan nito sa Ongpin, doon sa mga Chinese drugstore. And you ask about them. And you will learn that these mushrooms are used by traditional Chinese medicine as anti-cancer food. So, palagay mo, may anti-cancer component pa yung ating complete. Yes.
At ito pa, meron siyang 14 green foods. Kasama dito yung spirulina, kasama rin yung wheatgrass, kasama yung barley. Now, di ba there was a time na uso na yung spirulina? Nauso rin yung wheatgrass. Right? Ngayon, anong uso? Let me ask you this. Pag bumili kayo ng barley, bumili kayo ng spirulina, bumili kayo ng wheatgrass, halo-halo ba sila o hiwa-hiwalay? Eh bakit pa kayo bibili ng tag-iisa-isa at hahalo? Samantala ito, kombinasyon na! Oh, tingnan nyo ito. Let me ask you. Sino dito naka-inom na ng complete? Sino yung naka-try na uminom ng complete? Wow, ang dami. Wow, grabe. Among those na nagtaas ng kamay, sino yung may sakit at dumaling dahil sa complete? Taas ang kamay. Oh, ang dami rin. Okay, now, simpleng-simple lang tanong ko na yon. Among those na nagtaas ng kamay, sigurado naman ako na hindi kayo magkakakilala, hindi ba? Siguro naman, iba-ibang klaseng sakit ang meron sa inyo, right? Tama ba? Eh bakit napapagaling ng complete? Ano yung meron sa complete at iba-ibang klaseng sakit, gumagaling? Gusto niyo malaman ano yung sekreto ng complete? Yes. Gusto niyo malaman? Yes. Wala. Complete lang siya. Kaya nga tinawag natin complete eh. Kompleto siya sa lahat na sangkap na kailangan ng katawan mo. Right? Now, ang tunay na sekreto ay nasa loob ng ating katawan. It's inside our body. We have the ability to defend ourselves. Kaya natin magdepensa. Imagine niyo ito, kunwari, ha? Ito very, very common to. Kunwari lang, meron akong trangkaso. Nag-gatsing ako dito sa kwarto ito. May mahahawaan ba? Yes. Lahat ba kayo mahahawaan? Yes. Sino yung mahahawaan? Akala ko sasagot niyo nasa harap. May sumagot sa akin yung sa harap. Yung mahina ang? Resistensya. Yung malakas, at least may panlaban sila. Right? Naintindihan nyo? Ano yung pinag-uusapan natin? Immune system. Paano nyo pinapalakas ang immune system? Anti-oxidant. Yun yung nagpapalakas ng immune system natin. Yun yung, that's the reason why sinabi ko, gumagawa tayo sa sarili natin ng anti-oxidant. Okay? Ngayon, tanong, malakas bang anti-oxidant ang complete? Yes. Sa palagay nyo, kailangan nyo ba complete? Yes. Okay, pangalawang sikreto. We have the ability to repair. Kaya nating magpumpuni ng ating sarili. Example na lang, pag nasugatan ka, naghihilom ba yung sugat mo? Yes. Meaning, nagre-repair ka. Right? Are you following? Yes. Yung nakita mo yung sugat, yung sa loob ng katawan natin, our body is dynamic. So, inside our body, nagpo-compone yan ng kusa. Pag may sira yan, inaayos niya yan. Kasi kung hindi ginagawa ng katawan natin yan, patay na tayo ng baby pa. Kuha nyo? Pero eto ang tanong ko lang, simpleng tanong. Kaya nyo ba mag kumpuni ng sira na wala kang pyesa? Imposible. Di ba? O kahit nasabihin mo, wala kang ng screwdriver, hindi mo mabuksan yung radyo, paano mo aayusin? Di ba? Nakuha nyo? Ito, example na lang. Very, very common. Madalas nangyayari ito sa mga babae. No? Iron deficiency anemia. Meron ba nakaranas sa inyo ng ganon? Ito lang, very, very simple. Anong solusyon dito sa anemia? Ang solusyon ay napakasimple. Ferrous sulfate. Sino sa inyo nakainom na ng ferrous sulfate? Yuck. Yuck. Di ba yung sagwa ng lasa? Lasang kalawang? Yuck, di ba? Yung iba nasusukat na, di ba? Eh kung ayaw nyo uminom ng ferrous sulfate, gagaling dami nyo mo, hindi? Hindi, kasi yung iron dun sa ferrous sulfate, yun yung pyesa para sa anemia mo. Nakuha nyo? Kaya yung ating complete, kompleto siya sa lahat na kailangan ng katawan mo. Maganda ba o napakaganda? At kung nagagandahan kayo dyan, meron pa tayo isang maganda rin. Yung ating Restore Life. Ang Restore Life, ang laman nito ay resveratrol. Resveratrol was originally discovered in red wine. And this resveratrol is a very, very powerful antioxidant. Ngayon, dito ko kwento ko muna sa inyo. Magkukwento ako konti. Kukwento ako ng French paradox. Ano yung paradox? Hindi nagtutugma yung kwento. Okay?
Pag sinabi paradox, hindi nagtutugma. Ano ibig sabihin to? Ang French, mahilig kumain and they eat a lot of rich food. Pag sinabing rich, mayaman sa cholesterol. Pero bakit daw ang French, isa sa mga population na napakababa ng sakit sa puso? Bakit ganun? Kasi French love to drink wine. Kahit almusal, nag-wine na sila. So doon hinanap ng mga scientists, ano meron sa red wine? They discovered resveratrol. Ulitin natin, resveratrol is a very powerful antioxidant. So anong ginagawa nito? Tingnan nyo, ang ginagawa niya unang-una sa sakit sa puso, no? It controls, it prevents heart disease. Okay? Pangalawa, it prevents cancer. Bakit piniprevent niya ang cancer? Because pag umiinom ka ng wine, itong resveratrol, pinapalakas niya immune system. Pag lumalakas ang immune system, yun yung lumalaban sa cancer. Are you following? Okay. And, sa Alzheimer, no? And of course, diabetes. Mami, ako na ipapalaganag yung diabetes. Madadaanan natin yan. Susunod dyan, it activates SIRT1 gene. Itong gene na ito, yung sa ating DNA, pag na-activate ito, it slows down your aging process. Ibig sabihin, tawag nga natin dito, anti-aging. Hindi ibig sabihin, hindi ka tatanda. Gusto niyo mabot 1,000? Ayaw. So, bumabagal lang. Di ba? Babagal lang. Okay? So, sa palagay niyo, malakas bang antioxidant to? Maganda bang ating Restore Life? Ngayon, tanong. Nagagandaan kayo sa Restore Life? Nagagandaan rin kayo sa Complete? Tama? Ano kaya mangyayari kung yung Complete na maganda at yung Restore Life na maganda, ipagsama kaya natin? Ha? Meron tayong produktong magandang-maganda yung ating C207. Yun na yun. It's a combination of Complete and Restore Life. Ano mangyayari dito? Tingnan nyo. Yung 16,000 na phytochemicals naging 22,000 na. So, mas malakas yung antioxidant. Lahat na kailangan mo, nandyan pa rin kasi nandyan pa yung sangkat ng Complete. Right? At ito, meron siyang dinagdag na anti-aging tsaka longevity formula. Anong ginagawa nitong dalawang formula na ito? You want to know the effect of C24/7? Are you interested? Okay, ito siya. Pag inom mo ng C24/7, after a while, ang mangyayari, pinapalambot ka agad yung dugo mo. So, kung malambot ang dugo, ano mangyayari sa puso mo? Mahihirapan pa ba siya magbomba o madali magbomba? Madali na siya magbomba, nakaka-relax na siya. Di ba? Can you imagine, nagpahinga na ba puso mo? Ha? Nagpahinga na ba puso mo? Hindi pa. Gusto yung subukan natin 5 minutes? Ayaw. Okay, so, ang mangyayari, pag nagre-relax siya, hindi naman siya nagpapahingang tuloy yan, kundi nababawasan yung stress sa kanya. Di ba? So, ano mangyayari? Ang blood pressure mo, nagno-normal. So, pwede ba ito sa mga taong may sakit sa puso? Yes. Pangalawang effect. Pag malambot ang dugo, kaya niya ma-penetrate yung mga ugat na kasing nipis ng buhok, yung tinatawag natin capillary arteries. So, kung maganda ang pagpasok niya ng ganyan, maganda ang pag-distribute ng sustansya sa buong katawan. Di ba? Maganda ba yan? Yes. Okay. Pangatlo. Dahil dito sa formula na nito, ang mangyayari, gumaganda ang metabolism mo. Ano yung metabolism? Yung paggamit natin ng energy sa katawan. Ano yung ba kung anong source ng energy ng katawan natin? Sugar. Sugar ang ginagamit ng ating katawan to give us energy. So kung maganda ang metabolism mo, mas maganda ang paggamit ng asukal. Ano mangyayari sa blood sugar mo? It bumababa. Diba? So sino makikinabang na naman dito? Mga diabetic. At ito pang bonus, kung maganda metabolism mo, mas mabilis mag-burn ng fat. Of course, hindi pwedeng nakaupo ka lang, iinom ka, ay, mag-burn ng fat ko, sexy ako. Hindi pa pwede, you have to use the energy. Mag-exercise ka. Pero ang maganda, habang umiinom ka nito at mag-exercise ka, mas mabilis kang sumexy. Nakuha nyo? Okay. So, ngayon, ang C24/7, ginawa natin alkaline. Ano ibig sabihin alkaline? Kabaliktaran ng acid, ng asin. Sino sa inyo naniniwala yung katawan nyo acidic? Taas ang kamay. Okay, baba nyo ng kamay nyo. Wala namang kayong basihan eh.
Para malaman nyo kung acidic kayo o hindi, depende yan sa madalas nyong kinakain. Pag mahilig kayo sa karne, meat lover or carnivorous person, your body becomes acidic. Nakuha nyo? Pag ikaw mahilig naman sa gulay, madalas kumakain ng gulay, your body becomes alkaline. Okay? Nakuha nyo na? Ngayon, bakit ko sinasabi ito? Because I want you to know this. People who are acidic is more likely to develop cancer. Because cancer cell thrives in acidic condition. Huwag kayo magtataka, sasabihin ko ito sa inyo, totoo ito. Each one of us has cancer cell inside our body. It exists. Kaya lang, hindi lang siya nag-full bloom kasi nasusuppress ng ating immune system. Pero ulitin natin, pag acidic ka, mas madali siyang dumami. So, anong solusyon mo? You eat more fiber. Kain ka maraming gulay. Kaya lang ang tanong, can you do that? Are you doing it? Ang, alam nyo, marami akong kausap, tinatanong ko, kumakain ka ng gulay? Ang sagot sa akin, mahilig ako sa gulay. Iba yung mahilig, iba yung kumakain. Di ba? Maraming mahilig eh. Kaya lang, walang pagkakataon kumain. Do you agree? Ay, isipin nyo, mamang gabi, pag uwi nyo, magluluto pa ba yung gulay? Hindi na. Diba? Alam nyo, ako nagluluto ako eh. I cook. Pero ang pinakamatagal sa ang pagluluto ng gulay, yung preparation, hindi yung pagluluto. Diba? Kaya madalas, hindi na natin ginagawa. Kasi gusto natin convenience eh. So, what can you do? What can you do? You can take C24/7. Dahil siya ay alkaline, pag iniinom ito, nanu-neutralize na yung acid sa ating katawan. Maganda ba siyang anti-cancer? Yes! At ito pa, ang C24/7 at lahat na produkto ng AIM Global na gumagamit ng capsule, ang capsule natin puro V-caps, vegetable capsule. Anong kaibahan ng vegetable capsule? Ito siya. Tingnan mo yung vegetable capsule. Sa loob ng 50 minutes, lusaw na. Compared mo sa gelatin capsule. So, ano ibig sabihin ito? Siyempre, pag may iniinom ka ng capsule at yung capsule na yun, hindi nalusaw, ano mangyayari? Yun naman, nasa loob pa rin. Wala kang pakinabang, di ba? Tama? Imagine nyo nga ito. Imagine nyo ito. Bumili kayo ng gamot sa Mercury Drug. Yung capsule na yung ininom nyo, 250 pesos yun. Ininom mo, kinabukasan pag uo mo, nakita mo, uy, buhay pa! Anong gagawin nyo doon? 250 yun? Kahit hugasan nyo at inumin nyo uli, wala nang kwenta, wala nang silbi. Because you took that medicine yesterday because you need the effect yesterday, not today. Nakuha nyo? Kaya i-flush nyo yun, talagang tapon yun. Sayang talaga yun. Kaya nga, ulitin ko, lahat ng produkto ng AIM Global na gumagamit ng capsule, ang capsule natin, puro V-caps in order to ensure that within 50 minutes, lusaw na siya at yun naman nun, sumabog na sa ating katawan. Maganda ba? Napakaganda. Napakaganda nun, di ba? At ito, nagaganda yung C24/7. Now, sorry na lang po, this is for adults only, 12 years and above. So, meron naman tayong linabas para sa bata, yung ating KD24/7. Ano meron sa KD24/7? It looks like an orange, maliit siya. Kulay niya orange, lasang orange. Pag kinain mo, it's very chewy. No? This is for 2 years and above. 2 years old and above. Sino sa inyo nakatry na ng KD24/7? Oh, ang daming bata dito. Doon, nasa above na lang kayo. Okay. Ang usual natin daw sa use 1 to 3 a day. Okay? 1 to 3 gummy a day. Masarap ba? Masarap? Yes. Masarap? Yes. Ito ang magiging problema nyo. Pag binigay nyo na sa anak nyo, itago nyo na. Yun. Okay? Sarap-sarap talaga noon. No, ano meron dito? It's packed with 14 vitamins and minerals. Nandyan na lahat ng kailangan ng anak mong may vitamins and minerals. Okay? Kaya tulad ng yung Nutrimin, tingnan nyo yun, parehong-parehong naman niya, parehong-parehong sangkap. Okay? At ito, tinatigan pa natin, we have 26 fruits and vegetable extract. Bakit ginawa natin to? Bakit ginawa pa natin yung fruits and vegetable extract? Hinalo pa natin. Kasi napakahirap pakainin yung bata ng gulay. Subukan nyo pakainin ng broccoli.
Di ba? Kakaproblema tayo, di ba? So ito, sinama na natin lahat ng sangkap ng gulay at saka prutas. O iba yan? At ito yung pinakamaganda sa lahat. Tingnan nyo. Wala siyang allergen. Ano ibig sabihin ito? Wala siyang artificial color, wala siyang artificial flavor, at wala siyang preservative. Itong tatlo, these are the major cause bakit nagkakaroon ng allergy yung anak nyo. Yung mga rashes, yung mga skin asthma, pansinin nyo yun. Pag tinanggal nyo yung vitamin, nawawala yun. Kasi yung color, yung flavor, at yung mga preservative causes allergy. Kaya ang ginawa natin, wala siyang artificial color, wala siyang artificial flavor, at wala siyang preservative. Maganda ba o napakaganda? Okay, ngayon, eto, meron tayong colidus. Ano yung colidus? This is fish oil. Anong galing, saan galing to? Galing to sa tuna and sardine. At ang maganda dito, sinigurado natin siyang walang mercury. Okay? To make it safe. Ngayon, ano meron dito? Ang kagandahan ng ating fish oil is that it has a very high level of DHA and omega-3. Omega-3 is the good oil. Okay? Ngayon, saan ginagamit na yun ang DHA? Uso na yung DHA sa mga commercial. Saan yun? Kikita. Sa mga gatas ng bata. Di ba? It's used for brain development. Bakit sa bata lang, hindi sa matanda? Kasi hindi nyo alam to eh. Brain stops to develop at age of 19. Pagdating mo ng 19, at ikaw ay sintu-sintu ka na forever. Kasi minto na yung brain development mo eh. Ibig ba sabihin, hindi mo kailangan DHA dahil huminto ng brain development? Ito hindi nyo alam naman. Every day, between 100,000 to 150,000 brain cell die. Ganun karaming brain cell namamatay araw-araw. Kasama doon sa namamatay, yung memory. Kaya nagkakaroon ng memory gap. Dito na papasok yung DHA. Pag umiinom ka ng colidus every day, it helps protect yung brain cells mo na hindi ganun karami mamamatay. Maganda ba yun? At ito, sabi ko sa inyo, mataas ang level ng omega-3. Ano yung omega-3? This is unsaturated fat. This is the good oil. Alam nyo, dalawang klase ng mantika. Yung tinatawag na saturated saka unsaturated. Yung saturated fat, ito yung mga bad oil. Coconut oil, palm oil, taba ng baboy manok baka, no? Yung mga sesebo. Paano mo malalaman yung oil ay bad? Simple. Ipasok mo sa ref, pag tumigas ka agad, natulog ka agad, that is bad. Olive oil, soya oil, corn oil, canola oil, fish oil. Pag pinasok mo sa ref, mapapansin mo, lumalabo siya pero hindi siya tumitigas. Yun yung palatandaan na yung mantika is good. Okay? Kuha nyo na, naintindihan nyo how to differentiate. Okay, bakit natin pinag-uusapan to? Kasi ito siya. Tingnan nyo yung ugat nyo ng bata pa. Hindi ba malinis? Malinis. Kakakain mo na masasabing pagkain, kakakain mo ng mga bad oil, ano nangyari? Tumataas ang bad cholesterol. Pag tumataas ang bad cholesterol sa katawan mo, dumidikit siya, unti-unti siya dumidikit sa wall, pakapal ng pakapal yan, palit ng palit yung dinadaanan ng dugo. So ano nangyari pag malit ang daanan ng dugo? Ang heart will pump harder. Kailangan ilusot niya ang dugo. Anong tawag natin dito sa ganitong sitwasyon? Tawag natin high blood. Ito ang dahilan bakit may high blood ang tao. Barado ang ugat. Kuha nyo? Ayan. Ang tao may high blood, ano iniinom? Umiinom siya ng Norbas, Catapress, Adalat, ano pa? Neo Black, Calci Black, Halo Black, tsaka lahat ng black iniinom na. Okay. You want to know how it works? You know, you want to know how this drug works? It works like this. Ito yung ugat mo. Pag uminom ka ng mga ganito, yung tinatawag na yung vasodilator, it bumubukas yung ugat mo. So pag bumukas siya, lumuluwag ang daanan ng dugo. Okay? Pansin niyo. Yeah? So pag maluwag ng daanan ng dugo, nakaka-relax na yung puso mo kasi hindi na siya hirap magbomba. Nag-normal yung blood pressure mo. Right? Yun yung effect nun. Pag wala na yung effect ng gamot, it goes back. Babalik siya sa dati. Iinom ka na naman para mag-open uli siya. Right? So, mamang gabi, pag uwi mo, wala na yung effect, babalik siya sa dati. Iinom ka na naman. Hanggang kailan kayo iinom ng gamot? Yes, sir, yes naman. Habang buhay. Alam mo naman, pag patay ka na, makakainom ka pa ba? Anong ginagawa ng gamot?
Yun ba solusyon sa problema mo? O yun ay remedyo lamang? Remedyo lamang yun. The moment you stop taking this medicine, posibleng atakihin ka at mamatay ka. Okay lang sana kung mamatay kang diretso, eh kung hindi, parusa ka sa kaluwag-anak mo. No, that's true, di ba? Imagine mo, pag naging gulay ka. Yan. Eto, by taking colidus, anong ginagawa ng colidus? Yung omega-3 is good oil. So, pag umiinom ka ng colidus, tumataas ang good cholesterol. Saan galing yan, Bara? Bad cholesterol. So, pag tumataas ang good cholesterol, of course, kailangan, iwasan nyo na yung bad oil, ha? Hindi ibig sabihin, inin kayo, oh, sige, kain naman ng lechon. Total, may colidus naman eh. Hindi ganun. Okay? So, dapat tanggalin nyo na yun at you start taking good oil. So, pag tumataas ang good cholesterol, unti-unti ito nabubura. Unti-unti, ah, malinaw pagkasabi ko, unti-unti, katlak-lakin nyo yung isang buong colidus noong gabi, nandiyan pa yung bara. Hindi kasi nangyari ang kagabi. Matagal na panahon mo ito inalagaan. Nakuha nyo? So, ang reversal is also slow. That means, you still have to take your maintenance medicine, sabay nyo ito. Nandiyan nyo po? Pero anong binibigay ko sa inyo? Solusyon ba o remedyo? Medyo mabagal lang. Pero may solusyon tayo. Diba? Palapahan natin yung colidus. Ito, gusto nyo maging ganyan? Ayaw? Ayaw. May solusyon ba tayo dyan? We have slimming, an appetite suppressant. So, pampawala ng gana. So, anong ginagawa natin dito? You take 2 capsules. Dalawang capsules, 30 minutes before meal. Diba? 12 o'clock, kakain ka. 11:30 ka, iinom ka na. Ito, mahalaga. Pag inom nyo ng Slim and Trim, dapat sabayan nyo ng 2 to 3 glass of water. Importante ang tubig. Pag konti ang tubig, walang bisa. 2 to 3 glass of water. Alam nyo kung anong effect nito? Yung isang capsule ng Slim and Trim will absorb water. And when it absorbs water, lumulobo siya, it will grow 20 times its size. So yung maliit na ganyan, magiging ganito kalaki. So kung may dalawang ganyan sa loob ng tiyan mo, anong feeling mo? Busog. Pag kumain ka pa, ewan ko na ang tawag sa'yo. Diba? Yung feeling mo, busog, kakain ka. Ay, something different, no? Now, let me clarify one thing. You can take it once or twice a day, but never 3 times. You still need to eat. Kasi kailangan ng nourishment yung katawan. Malinaw po? Okay. Now, eto, meron tayong white light. Ano yung white light? This is glutathione. Ano yung glutathione? Para saan ang glutathione? Para saan ang glutathione? Sabi, pampaputi. Hindi po pampaputi. Ang pagpapaputi ng glutathione is only a side effect. Ang unang-unang effect ng glutathione ay para sa liver, panglinis ng atay. Alam niyo ba, next to the heart, the liver is the most overworked organ. Hindi mo lang alam na nagtatrabaho ang atay mo 24/7 kasi ang puso nararamdamang tumitibok, pero ang atay kahit tulog ka nagtatrabaho yan. Lahat ng klase, lahat ng pumapasok sa tiyan mo, naging sustansya. Yung sustansya niyan has to pass through the liver para iprosesohin. Pina-process ng liver yung lahat ng kinain mo. Okay? At katulad ng lahat ng proseso, pag pinaprocess niya, gagawin niya iba-ibang klaseng chemicals para sa iba-ibang parte ng katawan. Okay? At katulad ng lahat ng klaseng proseso, pag may ginagawa ka, may natatapon, may basura. Right? Ito yung tinatawag natin yung toxin. Now, imagine nyo, trabaho ng atay, dumadami ang toxin sa kanya at walang tagalinis. Ano mangyayari sa atay mo? Nagkakasakit. Okay? Nakuha nyo? Dito napapasok ang glutathione. Yung glutathione, siya ang tagalinis ng atay. So, mahalaga ba glutathione sa ating katawan? Yes. At ito, gusto niyo malaman, I'm sure gusto niyo ito, interesado kayo dito. Gusto kong, alam kong gusto niyo malaman, paano kayo puputi sa glutathione? Ito siya. Imagine niyo ito, glutathione. Ito yung atay. Ginagamit ng atay. Di ba, ang unang gagamit ay atay? Ginamit ng atay. Kukunti lang yung dumi. Kukunti rin gagamitin niya. May sumobra. Itong sumobrang glutathione, ito yung magpipigil ng melanin production. Yung melanin, yung color natin sa balat. So, kung wala nang gumagawang melanin sa loob ng katawan mo, wala nang pumapalit sa kulay mo. Doon ka na puputi. Nakuha nyo?
Kasi kailangan mo sumobra, tandaan mo, kailangan mo sumobra. Pag lahat ginamit ng glutathione, walang sumobra, hindi ka puputi ever. O ano, kailangan mo sumobra. Sabi ng iba, ay kailangan pala mo sumobra. Mami, yung gabi, lalaklakin ko yung buong glutathione, bukas puputi na ako. Hindi po mangyayari yun. Kasi it will take 2 to 3 months bago mag-turn over yung balat. O ano, namamatay yung balat natin every day. Every second, namamatay yan. So may pumapalit yan ng bagong balat. Kasama doon sa namamatay, yung iyong kulay. Kaya it will take 2 to 3 months bago totally magbago yung buong balat mo. Doon ka na puputi. Malino ko, ha? Baka mo sabihin ng speaker, puputi ka agad ako dito. Hindi. Hindi totoo yan. Yan. Ito lang gusto ko ma-share sa inyo. Nalulungkot ako kasi maraming glutathione sa market. Di ba maraming na yung glutathione? Bumabaha na? Ano itsura ng glutathione? Hindi ba nasa capsule? Ang hindi sinasabi sa inyo, itong glutathione that you swallow, this glutathione is destroyed in the stomach. Lahat ng glutathione na dumaan sa tiyan, sinisira ng tiyan. So, palagay nyo, may makakarating kaya sa atay? Wala, sinira na ng tiyan eh. Umasa ka pang pumuti. Wala na pakinabang yung atay. Diba? Nakuha nyo? So, what we did is we come up with a product that you spray under the tongue. Yung ating white light, you spray it under the tongue. Tingnan nyo yung ilalim ng dila. Dila, hindi ipin. Yung iba tumatawa dyan dahil sa ipin. Pitasero talaga kayo. Tingnan nyo yung ilalim ng dila. Hindi ba maraming ugat? Yung taong inatake sa puso, saan mo ilalagay yung gamot? Ilalim ng dila, sublingual. Bakit? Kasi ang effect nito, pag linagay mo sa ilalim ng dila, dahil sa exposed siya sa ugat, it will be absorbed directly into the blood. Diretso na siya papasok sa dugo, kaya ang bilis ng effect. Huwag niyo? Hindi na kailangan dumaan sa tiyan. Kaya yung ating produkto, yung ating white light, you spray under the tongue, tatlong puff, you let it stay for 1 minute before you swallow. And I guarantee you, yung glutathione doon na in-spray mo will be absorbed directly into the blood. Masisira ba siya? Hindi. Hindi na siya masisira kasi hindi siya kailangan dumaan sa tiyan. Maganda ba? Napakaganda. At ito lang. Gusto niyong gumanda. Ito, meron tayong perfect white. Ano yung perfect white? Perfect white, ito ay pampaganda talaga. Tingnan niyo ito. Meron siyang sustained peptide. Itong sustained peptide, hindi pa ito glutathione. Magiging glutathione pa lang siya. Once you swallow it, pumasok sa sistema mo, i-convert ng katawan mo sa glutathione. Hindi pa siya glutathione, magiging glutathione pa lang siya. So, hindi siya masisira, right? Sabayan mo pa ng white light. Sa palagay niyo, may sosobra kaya? O, doon ka na puputi. Ba? Guaranteed na yun, may sosobra. Right? At eto pa, meron siyang astaxanthin. Ano yung astaxanthin? Ang astaxanthin, ito ay pinsan ng lutein. Saan ginagamit yung lutein na yon? Para sa mata. Pero itong gusto ko maintindihan nyo. Ang astaxanthin is 5 times more powerful than lutein. 5 ulit ang lakas niya kaysa lutein. Oy, bakit ka pa bibili ng lutein? Samantala ito, kombinasyon pa. At sinong gusto bumata ng 5 taon, taas ang kamay? Ang isip. Ang bilis yung kagad tumaas ang kamay. Okay, seriously. Who wants to look 5 years younger? Taas ang kamay. Okay, ito ang gagawin nyo mamaya pag uwi nyo sa bahay, kuha ka kagad ng picture. Sabi, serious na, tumatawa pa yung mga taong to. Kuha ka ng picture and then you start taking perfect white. 2 tablets, 3 times a day for 3 months. After 3 months, kuha ka ulit ng picture at i-compare mo yung picture mo last tonight saka 3 months after. Kasi kung araw-araw nakikita mo mukha mo sa salamin, hindi mo makikita ang pagbabago. That is why I need you to have a picture before and after. Okay? Interesado ba kayo to know how it works? Kasi itong astaxanthin, it stimulates collagen formation. Dumadami ang collagen. Yung collagen, yung support tissue sa ilalim ng balat. So kung dumadami ang collagen mo, ano nangyayari sa balat mo? Nababalat siya. Yung eye bags, yung mga wrinkles, na-stretch out yan. Kaya nagmumukhang bata ka. Ito yung tinatawag natin, botoxless facelifting. Hindi mo kailangan magpa-injection ng botox para magmukhang bata. Gusto mo yan? Ano gusto niya? Injection o inom? Inom na lang. Safe pa, di ba? At ito, meron tayong Libin Coffee. The first coffee in the world! Tayo yun, no? Nag-alkaline. Tayo ang in global ang nauna. Walang palakpak dyan.
Bakit alkaline coffee? Bakit alkaline coffee? Kasi ang tao may ulcer at ang tao may gastritis, hindi mo painom ng kape. Diba? Kaya ginawa natin siyang alkaline para lang sa ganun. Pag yung may ulcer at yung may gastritis, kahit umiinom ng ating leaven, hindi nakakaramdam ng paninikmura. Sino-sino may ulcer na nakainom na ng leaven? Have you tried? Okay ba? Nakainom na kayo ng leaven? Kisip eh. Ngayon, ito na yung kape natin na merong 16,000 in one. Ibang-iba. Bakit siya meron 16,000? Kasi meron siyang kasamang complete. Ano ba naman sa complete? Meron siyang 16,000 phytochemicals, di ba? All in one coffee. Imagine nyo, habang nagtatape, nandiyan na yung prutas, nandiyan na yung gula, at nandiyan yung mushroom. Di ba? And eto pa. You still remember kanina, nagtanong ako, sinong acidic? Ano mangyayari pag acidic yung katawan? Mas malamang mag-develop ng cancer. So imagine nyo, habang nagli-leaven coffee kayo, dahil siya ay alkaline, habang nag-i-enjoy kayo ng kape, nami-neutralize pa yung acid. Healthy ba siya? Hindi. Healthy-healthy, anti-cancer pa, hindi ba? At eto pa, meron siyang tatlong flavor, no? Yung ating original flavor, yung ating cappuccino flavor, at yung ating latte flavor. At para naman sa mga diabetic, meron tayong sugar-free. Now, take note, hindi libre ang asukal. Baka mamaya pag pumunta kayo sa counter, asan yung asukal ko? Hindi po. Wala siyang asukal. And you know what? Ang pinang ginamit natin pampatabis is stevia. Stevia is a plant. Yung plant extract nito gives our tongue a very sweet sensation. Kaya akala mo, habang nagkakape ka, matamis yung iniinom mo. Yun pala yung dila mo lang matamis. But you enjoy. Okay ba yan? At ito yung ganda. A sugar-free leaven has zero calorie. Wala siyang calorie. Very safe for diabetic. At very safe, maganda rin para sa mga nagpapasexy, yung nagbabantay ng calorie. O hindi ba? O iba yan? At kung ayaw nyo ng kape, eto, meron tayong may choco. Ano yung ginawa na ng may choco? Ganun din. May kasama rin siyang complete. Meron 16,000 in one. At ginawa rin natin siyang alkaline. At etong bonus, dinagdagan pa natin ng DHA. Bakit DHA? Kasi madalas, yung bata ang mahilig uminom ng tsokolate. At kung yung tao may utang sa'yo, bigyan mo ng choco. Para mahalo yung utang. Okay. Okay. At ito na, yung ating natural essential. Ano yung natural essential? This is toothpaste. Ano meron sa toothpaste natin? Anong kaibahan nitong toothpaste? Meron din siyang sangkap na leaven. At ito, bakit may bad breath ang isang tao? Bakit may bad breath ka? Dahil sa mikrobyo. Hindi dahil bulok ang ipin. Kahit nang yung taong buo ang ipin, meron pa rin bad breath. Kasi yung mikrobyo ang nagkakos ng bad breath. And also, this microorganism causes tooth decay. Okay? So, ang ginawa natin, sinamahan pa natin siya ng B propolis, tea tree oil, at mar extract. Itong tatlong ito, these are natural antibiotics. Natural. Okay? So, anong ibig sabihin nito? Pag ginagamit mo yung ating natural essential, anong ginagawa nitong tatlo? Sino-suppress na pinipigilan niya yung pagdami ng mikrobyo sa bunganga? So, kung nababawasan yung pagdami ng mikrobyo, nababawasan ang incidence of tooth decay and bad breath. At ito, gusto kong rin maintindihan nyo. Alam nyo ba, 80% of tooth loss, 80% na nawawalang ipin, hindi dahil bulok ang ipin. Alam nyo ba yun? 80% of tooth loss is because of gum problem. Yung ipin natin, nakasaksak lang yan sa buto. Kaya anytime, pwede yung mahugot. Ang naghahawak yan is the gums. Pansin nyo minsan, buo yung ipin nyo, walang sira, pero umuga. Because yung gum has a problem. Minsan, yung gum problem mo matindi, namamaga, sumasakit pati ipin. Kaya akala mo, yung ipin na may diferensya. Pag bumunta kang masinti siya, Dok, masakit ang ipin ko, bunutin mo na. Yung engot man, doktor, binunot man. Hindi, totoo yun, no? Maraming ganyan. Lalo ng health center, pag siya masakit ang ipin ko, bunutin mo na, bubunutin ka agad yun. And that's why 80% of tooth loss is because of gum problem. Okay?
So ang ginawa natin, dinagdagan pa natin Piper Battle Extract and Aloe Vera. Itong dalawang sangkap, pinapatibay niya yung gum integrity natin. Mas gumaganda ang gums natin. Maganda ba yung ating natural essential? Gusto niyo ba subukan? Yes, okay. Ngayon, eto na. Yung ating Vida. Vida yung Vida sa lahat ng ating produkto. Yung ating Vida na ito. The first cardiosotical drink na merong human clinical study. Ano yung sabihin? Human clinical study. Tao ang ginamit. Hindi daga, hindi unggi ang ginamit pang eksperimento. Kundi mismong tao. Okay? At pag sinabing cardio, heart, sotical, pag sinabing sotical, it has medicinal effect. Okay? So, ano meron dito? Ang ginawa natin, ang pampatamis natin ulit is stevia. Okay? So, it's very safe for diabetic at very safe para sa mga Weight Watcher, no? Yung nagbabantay ng calorie. Okay. So, ano meron dito? Anong kaibahan dito? It comes in a natural grape flavor. Now, tingnan nyo ito. Ang laman nito is a combination of lycovera. Lyco from the word lycopene. Vera from the word resveratrol. Naalala nyo yung resveratrol? Saan nyo narinig yun? Restore Life tsaka C24/7. Anong effect ng resveratrol? Para sa pampababa ng blood sugar, diabetic, and para sa heart. No, it's very good for the heart. Right? It's a very powerful antioxidant. Lycopene. Narinig niyo yung salitang lycopene? Ang nagpasikat ng salitang lycopene, si Tessie Tomas. Yung tomato sauce rich in lycopene. And lycopene is good for the heart. Oh, imagine nyo. Lycopene, good for the heart. Resveratrol, good for the heart. Ano kaya mangyayari pag pinagsama natin? We have a product that is excellent for the heart. Yung ating Vida. Palatan natin yung Vida. At ito, sabi ko sa inyo, meron siyang human clinical study. Sabi ng pag-aaral nito, pag inumo ng Vida sa loob ng isang oras, within 1 hour, you will experience immediate, agad-agad, artery dilation. Yung ugat mo mag-o-open. Nabanggit ko kanina, saan nyo narinig yung sabi ko, nag-o-open yung ugat? Pag uminom ng? Gamot! Hindi colidus, hindi yung pinapayam. Dinulusan niya yung bara. Anong ginagawa ng gamot? Ino-open niya yung ugat. Right? Tama ba? Ito, anong ginagawa niya? Ino-open niya yung ugat niya. Gamot ba ito? Hindi. Natural ito. Hindi ito gamot. Natural. Hindi siya gamot. Pero meron siyang medicinal effect. Sa palagay niyo, maganda ba yun? Very safe ba ito? Very safe siya kasi wala siyang side effect. At ito pa yung sinabi ng pag-aaral na ito, pag tuloy-tuloy ang inom ng Vida sa loob ng 6 to 8 weeks at huminto ka na, halimbawa, nag-abroad ka, nakalimutan mo yung baon yun, you will still experience, sustain, tuloy-tuloy ang pag-open ng iyong arteries. Ano ba, nakakabanghan, di ba? Galing, ano, natural lang siya? Di ba? Maganda ba yung Vida natin? O, napakaganda nito? Okay, ngayon, eto na, last na tayo, yung ating cardio pulse. Ano yung cardio pulse? Hindi na po ito iniinom. Ito ay kiniklip sa daliri. Yung parang sa hospital, pag na-confine ka, may kiniklip sa daliri mo para ma-monitor yung heart saka yung blood pressure. So, ganun na ganun siya, no? Kaya lang, hindi niya minomonitor yung heart saka yung blood pressure mo. Kundi kinukuha niya yung impulse ng mga ugat mo sa daliri. Yung impulse na yun is feed to the computer. After 3 minutes, kukunin yun. If you feed yun sa computer. Pagpasok sa computer, i-interpret ng computer yung mga impulse na nakuha niya sa daliri mo. And then, it will turn out ano yung interpretation on. So, whether you're type 1 hanggang type 7. Ano ibig sabihin itong type 1 to type 7 na ito? Ito yung condition ng circulation mo, ng dugo, at condition ng heart. Pag sinabing type 1 ka, you are in excellent heart condition. Ang ganda ng sirkulasyon mo, maganda ang puso mo. Pag sinabi naman type 7 ka, nako, ihanda mo na kabaong mo. Anytime pwede kang atakihin. That's true. Okay? Ngayon, you know, para makuha nyo yung ganitong mga interpretation o kaya ganitong mga data, normally,
normally, you have to be confined sa hospital. Mag-check-in ka sa hospital. Pagdating ng hating gabi, gugutumin ka na, bawal na kumain, bawal na uminom. Kinabukasan ng umaga, gigisingin ka, sasakakan ka ng suero. Masakit ba yun, yung pag-i-insert ng dugo? Lalo na pag-engot pa yung medtech, hindi marunong maghanap ng ugat. Naku! Kakagigil kayo ha. Nakaka-relate ba kayo noon? Gigil kaya yun. No? Tapos doon sa suero na yun, doon ipapasok yung dye, yung kulay para sa dugo. Kukulayan yung dugo mo. Then you will be scanned. Ang tawag dyan, angiogram. Alam niyo magkano ang angiogram? Angiogram costs between 50,000 to 100,000 depende kung saan hospital ka. Eh, mahal ba yun? Mahal na mahal talaga. Samantala, sa cardio post, ang gagawin mo, uupo ka lang dyan, 3 minutes, nakaupo ka lang. 3 minutes, ikiklip na yun sa'yo, 3 minutes. Bawal kumilos. Bawal magsalita, bawal ngumiti, bawal lahat. Pwede lang huminga. Wala naman, hindi ka hihinga. 3 minuto yun. After 3 minutes, kukunin na yun at ififeed na. You will get a very close result na parang nagpa-angiogram ka na rin. You know how much it costs? You know, alam nyo ma magkano ito? It will cost you 300 para sa mga distributors. Kaya yung mga distributors na hindi pa nagpapa-cardio pulse, magpa-cardio pulse na kayo. 300 lang. Para sa non-member na meron certificate, it will cost you 500 only. At para sa mga member na wala pang certificate, it will cost you 1,000. Okay? Na yung cardio pulse natin, dati nandyan, linipat na natin sa third floor. Now, I invite you to visit our cardio pulse room. Okay? Now, thank you very much for coming. Tapos na po tayo. Maganda ba yung ating mga produkto? Yeah!